mga kapatid! Okay, mga ka-sideline, ready ka na sa pag-aalaga ng inyong mga kambing. May napagawa ka ng kulungan at ready na rin ang pagkain ng mga kambing. Napag-aralan mo na rin ang tungkol sa kalusugan ng inyong mga kambing. Handang-handa ka na talaga. Sa video naming ito, mga ka-sideline, gusto naming ihanda ang isang newbie na goat farmer kung ano nga ba ang kanyang haharapin sa oras na nagsimula na siyang mag-alaga ng mga kambing. Samahan nyo kami mga ka-sideline! Huwag kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na sideline.ph. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas, sa aming Shopee na Mang K Agriventures. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Sa kada umaga, mas mabuting bumisita para mahuli natin kaagad ang anumang sakit ng ating mga kambing. Pinakamaganda ang pagbisita sa ating goat farm bandang 5 a.m. o kaya naman 5:30 a.m. kung saan may hamog-hamog pa sa paligid. Sa ganitong paraan, mahuhuli natin kung baga ang mga inuubo at sinisipon. Ka-sideline, ugaliin natin ang paglalakad sa buong kulungan para makita ang anumang senyales ng pagtatae. Sa pag-iinspeksyon ng ating farm, mahuhuli din natin ang mga kambing na kailangan ng deworming. Maraming mga goat farmers ang nagsimula lang sa iilang kambing. Pero habang dumarami ang mga kambing ay mapipilitan ng magpastol. Hindi madali ang pagpapastol. Mainit, maraming mga obstacles sa bukid na pwedeng makasakit. At ang pagpapastol base sa aming experience ay inaabot ng 3 hanggang 5 oras. Ang exempted lang sa pagpapastol syempre ay ang mga farmers na medyo malalaki ang lupa at iyong may pagtatamnan ng maraming pagkain ng mga kambing. Kung may taniman ng paktsong at iba pang mga pagkain ng kambing, ang hirap naman ngayon ay ang pagsasakate. Hindi biro ang kailangang damo ng kada kambing. Sa isang kambing ay nangangailangan ng 3 to 5 kilograms kada araw. Kaya kung may 20 kang kambing, kailangan mo ng damo na hindi bababa sa 60 kilograms. Ilang balik ka malamang para lang makakain ang lahat ng mga kambing mo. Dapat lang na pagkatapos kumain ng mga kambing ay may available na tubig. Depende sa panahon pero hindi naman ganoon kalakas uminom ng tubig ang mga kambing. Ang isang kambing na nasa 25 kilograms ang timbang ay umiinom ng nasa kalahati hanggang 1 litro kung tag-init. Pero ka-sideline kung tag-ulan naman ay pwedeng hindi sila uminom. Pero palaging gawing available ang tubig. Siguraduhin na malapit ang pagkukunan ng tubig para sa ating mga kambing. Ka-sideline, kung hindi naman malaki ang mga kambing na ipapanganak, kung hindi naman kaliitan ang mga inahin, at kung maganda naman ang health program para sa mga buntis na kambing,
malamang wala kang magiging problema sa pagpapaanak ng mga kambing. Ang kada kambing ay manganganak ng 2 hanggang 3 beses kada 2 taon. Karamihan ng mga inahin kung hindi naman unang panganganak ay walang magiging problema. Ka-sideline, 2 hanggang 3 beses kada taon ay kailangan mong alisan ng bayag ang mga lalaking kambing para iwas ang inbreeding. Madali naman gawin ito sa pamamagitan ng illustrator. Ganoon din naman sa dehorning ka-sideline. Mahirap gawin ng dehorning kumpara sa illustrator castration, pero 2 hanggang 3 beses sa isang taon ay kailangan mag-dehorn. Ka-sideline, teknikal na teknikal ang pag-aalaga ng may sakit na kambing. Maraming gamot ang kailangan. Kung anong gamot ang gagamitin, experience malamang ang pinaka-epektibong teacher para sa paggamot ng kambing na may sakit. Base sa aming experience, ang pinakamahirap ay yung mga sakit na nagkakahawa-hawa ang ating mga kambing. Ito ay ang mga sakit na pink eye at orf. At sa kada kambing mo na hirap sa paghinga, hindi paggaling o kaya tuluyang pagkamatay, ay masusubukan ang tatag ng inyong loob. Ito na ay yung sunod-sunod na pagkakalugi. Ka-sideline, sa kada isang kambing kasi na mawawala ay nasa halagang 4,000 pesos. 4,000 pesos. Pataas. At bilang final advice namin, ituloy mo lang ka-sideline. Huwag susuko. Wala naman talagang madali sa buhay. Ang isang eksperto nga ay inaabot ng maraming taon bago sila maging master. Buong paniniwala namin ay aabot ka doon. Nais po namin i-shout out ang ating mga ka-sideline sa patuloy na pagtangkilik sa ating Shopee na Mang K Agri-Ventures. Shout out po kina Globert Sacare, Jennifer Caluza, Christian Carlo Federico, Josel Ordonez, Karen May Balte, RJ Barilla, Judith Cariaga, Ronald Javier Paet, Third Garcia, Christine Villanueva, Jimel Valdez, John Eric Kalimag, Jefferson, Jim Mark Terado, Alvin David, Junray Malenab, Edwin Mangahas, Dear Robert Flores, Florian Sirineo, Fidel Supnad Yakapin, Roberto Santa Ana, Cristina Joy Buefano, Elaine Tamayo, Loida Narzoles, Jojo Odin Kadulong, Walid Mohamad, Melchor Garo, Alrim Alpa, Mary Jane Bahog, Nilsan Patag, Rosalinda Caracoto, John Aldri Abad, John Emmanuel Saludo, Angelo Narzoles, Ana Agtulaw, Marlon Haramillo, Yovi Verdadero, Charis Crisologo, Larry Macalintal, Gerald Ramos, Adrian Franklin Basilio, Brando Neil Sarcia at John Juan Gawat. Shout out din po sa isa sa ating ever loyal na subscriber na si Sir Benjo Roca. Ka-sideline, tulad nga ng aming nabanggit, huwag kayong matatakot dahil dito sa sideline.ph, kami ang inyong kasangga sa pag-aalaga ng inyong mga kambing. Kaya naman huwag kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na sideline.ph. Ito po ang inyong lingkod at forever na ka-sideline na si Aga kasama si Mang K para sa sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode, ka-sideline!